Umagang kay ganda mga kamilyonarya kong mommies and daddies! Umaga nga nito nung last Sabado at ito na nga ang mag-ama, nagbibilang na nga ng barya. Araw na nga para i-deposit itong mga barya na naipon namin last year. Actually, nabawasan na nga ito dahil nga ginamit namin nung birthday ni Arkidandan nung Pasko at saka nung New Year. Maliit lang naman ito na halaga pero malaki na nga rin na pandagdag namin sa ipon ni Arkidandan. At alam ko naman na ganun tayong mga magulang. Ang pag-iipon para sa future ng mga anak natin ang palagi nating ginugol. Kaya naman, maliit man o malaki, yung itatago natin ay malaking tulong na nga rin para sa atin. Ang importante ay paunti-unti ay meron nga tayong naiipon para sa kanila. Kaya naman ito nga dali-dali na nga akong naligo at nag-ayos para nga makaalis na nga rin kami. Syempre gumamit pa rin ako ng Anis Glow Serum para nga ma-achieve natin yung pagiging glass skin. At syempre dahil nga lalabas, kailangan nga natin ng sunscreen. Kailangan pa rin nating protektahan ng ating mukha sa sikat ng araw kahit nga malamig ang panahon. Nagtaksi na nga lang din kami dahil meron naman kaming bariyang pambayad kay Manong taxi driver.